Makulay, mailaw, matao at talaga namang nakakainganyo, isang atraksyon ng nadadaan ng carnival na ito sa Sabang, Naga City ngayon. Halos 2 taon ding na-miss ng mga nakikipesta sa Naga City tuwing Peña Francia Festival at ngayon nga, buhay na naman at puno ng kasiyahan ang hatid sa mga mahilig sa rides at kung ano pang libangan dito. Maraming rides ang pagpipilian dito. Isa na ang Swan na pwedeng-pwede sa mga chikiting. At ang mix-up na dinarayo ng mga pumapag-ibig. Ayos naman po maugma. Makahinuhon. Arat na, girl. Hindi ka mo magsisisi, maugmahon. Kung gusto mo naman ng thrill, maaaring subukan ng octopus. Pero bawal ditong sumakay ang mga bata. Enjoy si ride, safe siya. Tapos nakakatakot talaga. So far, ini ang pinaka-extreme. Yun yung rides talaga. Ipakita naman ang galing sa shooting range na may papremyo pang stuffed toys at pagkain. Susubukan ko ngayon dito itong Giant Amores Ride na isa sa intense ride dito sa Carnival. So ayan, nagsisimula na siya. Oh my God! Mabilis talaga siya. At syempre, hindi mawawala sa carnival ang horror train na talaga namang nakakakilabot. Paalala ng management, lalo na sa mga bata, dapat laging may kasamang matanda. Nagkakahalagang 40 hanggang 50 pesos ang bawat ride. Free entrance fee pa sa ngayon ang carnival, pero may 10 pesos entrance fee na ito pagdating ng linggo. Marge Serico, CSN.